Good afternoon mga Kayorski. Ayan, nandito po tayo ngayon sa pamilihang bayan ng Binalunan. Ayan. So ngayon pupunta tayo sa Asinggan, sa may Dumanpot, at susunduin natin si Aldi Motovlog. At pupunta kami sa isang litsunan ng manok. So interesado ako dun sa pangalan ng litsunan na yun eh. Mamaya alamin natin mamaya ko na sasabihin. So bibigay na rin natin kay Aldi yung regalo nating Usagi chest bag. Ayan. Shout out Usagi. Dito na po tayo. Ayan, dami ng tao. Paskong-pasko na talaga, no? Open na rin po ang mga bazaar dyan. Food bazaar. Yan, kung ano-ano mga binibenta nila dyan. Open na po yan. Sa gabi magandang pumunta dyan. Daming kumakain. Yan sa Binalunan Plaza. Open na rin po yung fountain nila. Ayan, dami Ayan. Ayun Ako, maambon na. Ba sinasabi ko, may bagyo daw kasi. Nagdala pa naman ako ng helmet, extra helmet. Masaaling may angkas tayo doon, wala. Umuulan eh. Alang namang maligo kaming dalawa habang nagra-ride, di ba? Yeah, boy. Sarap naman. Nasira ang plano ko. Bayan. Sana wag naman tumuloy, bukas na lang. So, see you Santa Maria. Punta rin kami sa Santa Maria ngayon. Doon yung lugar ng lechong manok eh. Welcome Barangay Palaris. Ayan. Shout out sa mga tiga Barangay Palaris. Ayan. You know? Okay. Saya-saya. Nag-iingay na naman si Motoyorski, First blood. What the fuck? Kaya may kayabangan to. Nakakagulat naman yun, brother. Wag po natin papatulan yan, lalo niyang bibilisan. Madidisgrasya lang po. Hindi naman po tayo na ipagkarera eh. Point? Oh, no, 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 no.
Ngayon naman yung Motoyorski. Ang iingay ka na naman. Galit na naman mga tao sa'yo, ang iingay mo. So, andito na tayo kina Aldi Motovlog PH at iabot na natin yung regalo sa kanya. Yan. Pwede bang papatong ng bag? Yan. Okay lang, boss. Regalo natin sa kanya, ano, yung Usagi bag. Alam mo naman matagal na kitang crush. Oh my God! Hindi ko lang masabi-sabi kasi may asawa ka na. Ano ka, bakla? So ito, akin na yan. Ibibigay ko dun mamaya. Ayan. So ito yung Usagi na ibibigay natin kay Aldi Motovlog PH. Meron na siyang lagayan ng susi, parang keychain. Pwedeng gamitin to sa ano eh, pagmumotor. Susi ng motor. Ayan, so ito. Buksan mo. Thank you. Yan. Ha? Oo, pwede mong ilagay doon sa susian mo. Yan. Paano gamitin to, bro? Paano shot to, bro? Dali lang, dali. Ito, adjust mo lang to. Yan. Hihilain mo lang dyan. Ipantay mo lang dito. Yun, oh. Dali. Yan. Dali. Tapos dito. Yan. Lisot mo lang. Tapos ito, pag sinuot mo siya, dapat ito nakapasok na, yung isa. Okay. Yan, sa kabila. Tapos hihigpitan mo lang yan. Wait lang. Ayan, huwag masyadong mahigpit. Tapos pwede nating iangat dito sa likod. Para tumaas siya. Kasi naka big bike ka, kailangan medyo mataas. Ayan, tanggalin mo na to. Hindi na? Hindi na. Bagong-bago, no? O, yan. O, diba? Bagay na bagay. O, yan. Pre, thank you, ah. Ay, walang problema. Sige. Kasi ano yan eh. Palit na nito. Ito. Ayan o. Ayan kapalit niyan. Ayan o. O, diba? 08. Palit sa Usagi swap. Straight swap. Na walang add. Oh, di ba? Ang galing. Ang galing mo pala dyan, ah. Hindi ko alam, ah. Hindi. Oo. So, mamaya gagamitin niyo na sa ride yan. Yan. Sige. Ayos pala yun. Saktong-sakto pala. Walang kawalayan. Lagay mo lang ng pera mo dyan. Walang sablay. Pwede rin dito, bro. Pwede rin. So guys, papunta na po kami ng Santa Maria. Ayan. Ayan, so ni Aldi Motovlog. Umuulan. Ay, umaambon pala.
7 hours later. Oh. Anong gusto nyo? Kitchen. Dalagang Pilipina, isang dalagang Pilipina. Kitchen, saan nyo ididikit? Sa wallet. Ay. Ayan, may tatanong ako. Halika kayong tatlo, halika. Medyo naguguluhan kasi ako eh. Ano ba kayo? Mga babae ba? Darna! Ano? Halika kayo! Ano? Ay, hindi. Sige. Pero magbabarkada kayong tatlo? Wow! Ano talaga eh. Thank you po so much. Thank you po. Oh. Bye po. Bye po. Bye po. Bye po. Thank you. Bye. Thank you. Ayan na! Ako ba'y nalulula? Hindi ko mapigilan sa kanya. Relax lang. Ikaw, magtumakbo. Hindi pa daw po isang barkada ko kayo. Kaya may sticker ka kuya. Yung Wala eh. Pinapagawa pa. nagbumba din ako sa motor mo dati sa Sigdan. Wow! Malupit ka ha? Ayan ang pangalan mo? JM po. Ha? JM po. JM, ikaw? Ha? Rosel. Ha? Winshane, ikaw? Ashley. Mga tiga saan kayo? Santa Maria po. Santa Maria. Bigyan ko kayo ng remembrance. Oh. Sandali. Ay, nabigyan na kita, no? Oh. Ma'am. Ang liwanag naman ng camera mo. Pinagbabantaan na nga ako sa YouTube eh. Titirahin daw ako. Kaya ayoko. Sige. Hello. Okay lang, sama ko kayo sa vlog. Motoyorski. Meron ka na? Yan. Dito. Pare-pares naman kayong maganda. O, maganda ka rin naman. O, yan. Ay, dito na lang ako. Ayan, okay. So, magkakasama kayo. Kasama niyo yung nandun. Ayan, wala namang magagalit, no? Ayan. Sir, magkakasama kayo? Ayan. Okay, may boyfriend ka? Wala? Wala, o sige. Ma'am, oh, may regalo ako sa'yo. Thank you. Yan. Wala ka palang boyfriend. Ayan, oh, binigyan na ito. Bawal. Ilan taon ka na ba? 18. Nasa Dines. Anong pangalan mo? Alaysa. Alaysa. Parang si Alaysa Soberano. Hindi ka nagkakamali. Diba? Pwedeng pa face reveal? Ha? Face reveal ka na. Pwedeng pa face reveal? Sige na. Bakit nasa truck? Oh, kasi mata pa lang Alaysa na eh. Kaibigan kasi namin siya. Si Alaysa Soberano. Oh, totoo. Hindi na po. Ulol! Gunggong ka! Sige na. Bakit po kasi ako eh. Ay, hindi ako naniniwala. Naya silang muulan, no? Sige na. Ayaw daw niya. Oh, sige, okay lang. Ma'am Alaysa, hello. Halika muna dito. Ayan si Ma'am Alaysa, 18 years old. Ay, ang ganda talaga. Halika dito, huwag kang mahiya. Ako nga pala si Motoyorski. Ayan. Pwede ba maipagkamay? Pwede po. Ayan. Alaysa Soberano talaga, ang ganda oh. Oh, gusto mo umangkas? May dala akong extra helmet. Yeah, boy! Iangkas na kami lahat.
tatlo kayo. Hindi, tatlo kayo. Paaabitan ko ng sidecar. Ayun. Kayo sir, anong pangalan nyo? Gerald. So magkakamag-anak kayo. Ayan. Kaamag-anak sila. Kakain sila dito sa baklang manok. Ayan. Ano kaya lasa niyan? Baklang manok. Lasang umanok. Pero, joke lang po. Masarap. Ayan. Okay ba yung roast mo? Ayan. Swerte yan. Babad mo sa ano? Ibabad mo sa ano tubig na may ano asukal. Si Kuya naman pala dito sa pero Sige. Thank you. Hello mga idol. Ayan, sige. Anong channel mo? Big Cansino po. Vic. Big Cansino. Ayan, Vic Encino. Ikaw, sir? Moto Steve. Moto Steve. Mga tiga saan kayo? San Quintin po. San Quintin? Tiga Tayog. Si sir? Natividad. Kayo, sir? TV5 lang po. TV5. Mag-asawa kayo? Girlfriend niya. Ayan. Hello.